Hi guys, day off ko ngayon and naglalakad-lakad ako dito. Oh my god, tingnan nyo, super green, maginaw na, kaya andito yung parang habol na ano ko, pangginawa. Yan, kape-kape, ganda ng araw today. Naubos kong kape ko. Actually first time ko na mag ano dito, maglakad dito, and it's nice kasi hindi siya ganun ka ginaw, hindi din ganun ka maaraw, so okay lang.